Naririnig natin ang Don Juan tragedy. Agad na pumapasok sa isip ang simpleng kwento, isang malagim na aksidente sa dagat. Pero paano kung hindi lang ito basta paglubog ng barko? Paano kung ang Don Juan tragedy ay hindi biglaang sakuna, kundi isang kapabayaan na nagdulot ng trahedya? Habang sinasabi ng iba na isa lang itong aksidenteng hindi inaasahan, ibang larawan ang ipinapakita ng katotohanan. Paulit-ulit na babala, kaduda-dudang desisyon, labis na overcrowded at mga safety protocol na halos palabas lamang. At sa kabila ng lahat, pinabiyahe pa rin ang barko? Bakit? At sino ang nagdesisyon? April 22, 1980. Abala ang North Harbor ng Maynila, puno ng saya ang paligid, mga pamilya, estudyante at mayayamang bakasyonista, lahat papuntang Bacolod City para sa bakasyon. Ang barkong sasakyan nila, MV Don Juan, ang ipinagmamalaking barko ng Negros Navigation. Sa loob ng 9 na taon, ligtas itong nakapagdala ng mga pasahero. Buo ang tiwala ng mga tao dito. Pero may lihim na hindi alam ng kahit sino noon. Sira na ang barko. Nagpapabaya ang kapitan. At ang mga nasa taas, walang pakialam. Hapon niyon, 1 p.m., handa nang umalis ang Don Juan sa Pier 2. Ang legal na kapasidad ng barko ay 864 na tao. Kasama na ang crew. Iyon lang ang bilang na ligtas. Pero nang umalis ang barko, 1,004 na katao pala ang sakay. Isipin mo yan, 140 sobra. Sobrang sikip, sobrang delikado. At nakalusot pa rin ito sa Philippine Coast Guard. Pero ang sobrang pasahero ay simula pa lang ng problema. Habang tahimik na dumadaan ang Don Juan sa karagatan, may kakaibang nangyayari sa bridge ng barko. Ang kapitan, ang taong dapat nagbabantay sa kaligtasan ng lahat, nagmamadyong. Oo, tama ang narinig mo. Naglalaro siya ng madyong, kasama pa ang ilang crew. Imbis na magmasid sa daan ng barko, abala sila sa laro. Habang naglalayag, papunta sila sa Tablas Strait, isang makipot na daanan ng tubig sa pagitan ng Romblon at Oriental Mindoro. Delikadong lugar iyon, kahit sa magandang panahon. Diyan madalas dumaan ang mga bagyo. Pero noong araw na yon, walang bagyo, walang storm signal, tahimik ang dagat. Ibig sabihin, ang mangyayari sa susunod, pwede sanang naiwasan. 10:30 p.m., karamihan sa mga pasahero natutulog na. Yung iba, nag-aayos ng higaan. Mga bata, nananaginip ng pagdating nila kina mama at papa kinabukasan. Bigla, isang malakas na pagsabog. Ang MT Tacloban, isang dambuhalang oil tanker ng Philippine National Oil Company, sumalpok sa Don Juan. Napakalakas ng banggaan. Nasira ang tagiliran ng Don Juan, malalim, at nasa ilalim ng tubig. Rinig ang pag-iyak, sigaw, tunog ng bakal na naggigirian. Pero ito ang mas nakakatindig balahibo. Hindi lang nasira ang Don Juan, lumubog ito sa loob ng 10 hanggang 15 minuto. Isipin mo, tulog ka, biglang may kumalabog. Nagising ka sa sigawan, nagtilt ang sahig. At may rumaragasang tubig, madilim. Nagpapanik lahat, may 10 minuto ka lang para maghanap ng life jacket, mahanap ang pamilya mo at makaligtas. Bakit ang bilis lumubog ng Don Juan? Heto ang dahilan. Ang tama ng banggaan ay malalim, kaya mabilis pumasok ang tubig. Ang engine room agad ang unang nilamon ng dagat. Doon nanggagaling ang kuryente ng barko. Nang tamaan ng tubig, biglang namatay ang ilaw, tumigil ang pump, at nawala ang komunikasyon. Hindi na makatawag ng tulong ang crew. Sa ilang segundo lang, naging madilim at nakatagilid na kabaong ang barko. At yung watertight doors, mga pinto dapat na nagsasara para di kumalat ang tubig, naiwan palang bukas o hindi na isara ng tama. Kumalat ang tubig sa bawat bahagi. At dahil sobrang puno ng barko, mas mababa ito sa tubig. Kaya mabilis na pumasok ang tubig, nagkagulo. Walang na-launch na lifeboat sa oras. Walang distress call agad. At ang crew, hindi alam ang gagawin. Nang imbestigahan, lumabas na hindi sinunod ng Don Juan ang basic maritime right-of-way rules. Parang traffic rules sa dagat. Dapat alam ng bawat kapitan kung sino ang dapat umiwas. Pero binaliwala ito ng kapitan. Ang Festival of Smiles para matutunang ngumiti muli kahit masakit. Pero hindi doon natapos ang kwento.
Lumaban ang mga pamilya sa korte. Dinemanda nila ang Negros Navigation. Umabot ang kaso sa Korte Suprema. At dito, nagbago ang kasaysayan ng batas sa Pilipinas. Karaniwan, kapag lumubog ang barko, may tinatawag na limited liability. Ibig sabihin, hanggang halaga lang ng barko ang babayaran ng kumpanya. Pero sabi ng Korte Suprema, hindi ngayon. Sinabi ng hukuman na malubha ang kapabayaan ng Negros Navigation. Pabayaan ang crew, hinayaang magmadyong ang kapitan, pinayagang mag-overload ng 140 tao. Hindi inayos ang watertight doors, kulang sa safety gear, at hindi sinunod ang batas sa dagat. Hindi ito aksidente. Mga desisyon dulot ng mga pagkakamali. Dahil doon, nawala ang proteksyon ng kumpanya. Pinagbabayad sila ng buo. Naging landmark case ito. Nagbago ang pagtingin ng batas sa mga trahedyang pandagat. Pagkatapos ng Don Juan, nagpatupad ang gobyerno ng mas mahigpit na patakaran, mas mahigpit na inspeksyon, mas maayos na komunikasyon ng Coast Guard, at mas mataas na standard ng kaligtasan. Dapat may sapat na life jacket, tama ang sealing ng pinto, at regular ang safety drills. Pero nakakalungkot, huli na. Sa mga sumunod na taon, marami pang barko ang lumubog, marami pang buhay ang nawala. Hindi agad natutunan ng bansa ang aral ng Don Juan. Kaya ano ang ibig sabihin nito para sa iyo ngayon? Dalawang simpleng bagay. Una, alamin mo ang emergency procedures sa oras na sumakay ka ng barko. Hanapin ang life jacket, tandaan ang daanan palabas, at huwag umasa lang sa crew. Pangalawa, pakinggan mo ang instinct mo. Kung mukhang siksikan o delikado ang barko, umalis ka. Dahil minsan, ang tiwala sa maling sistema, maaaring makamatay. Ang trahedya ng Don Juan hindi aksidente. Ito ay resulta ng kasakiman, kapabayaan, at kawalan ng disiplina. 275 katao ang nagbuwis ng buhay. Ang kanilang kamatayan ay paalala. Ang kaligtasan ay hindi lang responsibilidad ng iba, kundi ng bawat isa sa atin. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa mas maraming amazing na content. Pindutin ang subscribe button at i-on ang notifications. Kung nag-enjoy ka sa napanood mo, i-click mo na yung sa kanan para sa iba pang history adventures. Salamat sa panonood hanggang sa muli.